right right to choose i want to remember na i want you to be reminded na kasama ho sa freedom of speech kasama ho sa constitutional right ng bawat pilipino ay yung karapatan pong mamili. Right to self-determination. Yung pagpili ho ninyo, available ho, napakadami ng options. Uh, isa lang ho sa mga options yung sinasabi dito sa BIR letter na to. Okay? Isa po itong paglilinaw na may gagawin ho akong libro, ang pangalan ho ng libro is Threat Suasion Psychology in BIR Assessment. Okay, hindi ko konek uh, question ang assessment ng BIR, liliwanagin ko lang katulad ho nito. Yan ho yung first topic ko. Gusto ko sana na maintindihan ng tao ano ho yung nasa loob ng mga BIR letters, notices at saka doon sa assessment. Ituturo ko 'yan at uh, ang gusto ko ay mag-benefits, ah, mag-benefit o magkaroon ng benefits hindi lamang ang mga taxpayers, maiwasan ho yung maling desisyon at maituwid ho yung mga maling pangangatwiran o mga maling gawi ng ibang biyahero officials. So meron ho tayong right uh, to choose kung ano ang magiging destination natin. Tandaan po ninyo, yung inyong pagpili ay magdadala ho sa inyo sa kabutihan o magdadala sa inyo sa kasamaan. Dahil doon, wala ho kayong pwedeng sisihin kung hindi yung sarili po ninyo. So, nandito ako para hindi pangunahan kayo na mamili. Nandito po ako para ipaliwanag ang mga bagay na dapat ho ninyong maintindihan para makagawa ho kayo ng tamang pagpili. Hindi ko sinasabi na mali ang pagpili nyo at hindi ko rin sinasabi na itong BIR letter na to ay mali. <clears throat> so maliwanag ko dito sa BIR letter na to, natang tatagurian natin tong Threat Suasion Psychology in BIR Assessment Tax Compliance Monitoring Program. Yun ho yung title ng ating lecture sa araw na to. So umpisahan ho natin dito, napakaganda ho nitong uh, palitan ng kuro-kuro na to. So naka, ang tanong ho, eh, Is, ayan, 80 yung nag-comment. Ask ko lang po ano ang gagawin ko dito referring to sa letter ng BIR. Kasi mababa naman talaga ang sales last year, ang sales last year. Lalo na, lalo na po ngayon. Siguro naman ramdam din po ng lahat ang ang hirap ng buhay. So itong taong to ay dumadaing na sa kahirapan ng buhay. At hindi niya malaman Maaring dahil sa kahirapan ng buhay, hindi niya alam kung sino yung lalapitan niya. At kung alam naman niya yung lalapitan niya, e eh baka mala malaki yung babayaran niya. So, ang, ang objective ko is, okay, kung wala kang pera, eh, dito ka sa YouTube, tutulungan kita. Ha? Kakausapin kita, base dito. <clears throat> so, babasahin ho natin itong uh, BIR letter na to. At pag-uusapan din natin yung mga sagot dito na sa sa palagay ko ay mga sagot ng mga bookkeepers. Karamihan dito siguro bookkeepers. At uh, katulad ko rin sila na uh, ang ginagamit nila is an bato ayon. Ang ginagamit nilang platform ay yung book ito, itong YouTube, itong Facebook para makakuha ng kliyente. Isa rin ho sa i-discuss ko sa inyo mamaya, ito hong paano ho gagamitin. Uh, katulad ho nito, Ayala Land. Ang ganda-ganda ho ng uh, bylaws ng Ayala Land, pwedeng-pwede hong kopyahin. Ah, Nare-recommend ako, kopyahin nyo yung bylaws ng Ayala Land. Kasi po, <clears throat> choice nyo ho ito, ha? hindi ko kayo pinangungunahan. Ang bylaws ng BIR ay isa sa mga isa sa mga asset ng company ng aya na tinatawag nating Ayala Land because nagbibigay ito ng oportunidad para silbisuhan ng tao ang kanilang mga empleyado at ang gobyerno napakalaking bahagi ng kanilang operasyon ang kanilang bylaws. so tulungan ko kayo i-analyze bakit itong bylaws na to ay mabuti para sa mas maraming tao trade Persuasion Psychology in the BIR Assessment. Yan ho yung topic natin. At <clears throat> pag-usapan ho natin itong unang-unang letter na natanggap po natin. Ayan. Isa-isahin ho natin. Huwag ho kayong matatakot. Kaya ho tinawag itong uh, Tax Compliance Monitoring Program. Kasi ayun ho yung topic eh. Tax Compliance Monitoring Program. <clears throat> So, natatakot at hindi alam ng taxpayer ano yung options niya pagdating dito. So, ang buod ho nito ay nandi dito. Makikita nyo rito eh. Therefore, we, uh, may, may we therefore invite you to a dialogue as to the reason for your declaration. Gusto ko sanang bigyan ng pansin yung word na invite. So, yung word na invite, maahalin tulad ho natin sa isang birthday party o sa wedding party. Makakatanggap ka sa birthday party o wedding party ng invitation. Kadalasan, dati hallmark ang tawag. Eh. Ngayon, ini-email na lang yung invitation. So, may hallmark ka nung araw, 1980s. May hallmark ka matatanggap. Birthday, o oh, may birthday party! Okay. So, ini-invite ka namin. Gusto ka namin uh, gusto namin na pag nagse-celebrate kami ng birthday party or uh, wedding uh, wedding event, sama ka. Siyempre magbibihis ka, maliligo ka, dadalakan ng regalo. So ibig sabihin, marami kang gagastusin para lang makarating sa birthday party, para lang maging witness nung may birthday. Kasi yun lang naman ang trabaho mo doon eh. At as witness, magdadala ka ng birthday gift. As witness, magbibig, kapapakainin ka. So, there is an exchange. Pwede ka mag-participate doon sa mga birthday, ga birthday games, mga wedding games. Bigyan ka ng ano, ng mga souvenir. Sa madaling salita, reciprocity, Okay? May reciprocity, May invitation. Kain ka, bigay ka regalo. Ngayon, invitation. lagi mo sa isip mo yon invitation. Pag in-invite ka, meron kang options or dalawang choices. Ang isang choice mo dyan, sir, pupunta ka. Ang pangalawang choice mo dyan, hindi ka pupunta. So, kung pupunta ka, sir, ang, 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 ang ano, ang problem sa mga taong pumupunta ng BIR is, susunod mo eh, dapat pag nag, nag, nagtanong ka sa sarili mo, pupunta ako doon. So, pag pumunta ako doon, what's next? Ano mangyayari? Okay, so may sagot ka. Kakausapin ako ng BIR. O pag kinausap ka, what's next? Di ba? O pag may si, kinausap ka, nagsalita ka ng ganito, ano mangyayari? What's next? Ibig ko sabihin, bago ka magpunta, magplano ka. Kasi hindi ka naman pupuntahan doon, sasabihin may dialogue. Actually, yung letter na to, nudge to. Eh. O kung alam niyo yung nudge, is paniniko nudge. Naniniko, Siyempre, pag sa basketball, siniko ka masakit yun, Diba? Pag sa wala naman sikuhan sa volleyball. So basta't may physical game na nagtatama ang tao, pwedeng mag-nudge. Okay, siko. Ah, tulak, nudge yun eh. So dito, tinutulak ka. Anong tinutulak ka? Eh mag-amen ka pumunta ka, mag-amend ka. Oh. Di ba? So, sabi ko nga, ano ang psychology na, nag, na napapaloob dito? Napaka-simple lang ng psychology. Una, sinabi niya ano yung, ano yung ano yung problema nila. May problema yung BIR. Sino may problema? Yung pumirma. Ano problema Mga Magoongolekta sila ng 9.187 bilyon. Yun ho yung problem niya. Yan o district. May problema yung district na mangungolekta at problema ng revenue officer yon. So may problema siya. Sabi niya, to attain this target, ito daw yung gagawin ng district. O, ibig sabihin, yun yung gagawin niya. Anong gagawin ng district? Ah, mag a siya ng plans, programs. So ano yung plans and program? O yan. O plan kandado, run after tax evader, tax monitoring drive, tax mapping inventory stock taking, surveillance among others. So yun daw yung plano. Actually, hindi ito plano ng district. Plano ho ito ng National Office ng BIR, yung head office. denelegate uh, dinelegate lang ho sa kanila. So, since dinelegate sa kanila yung plano ng head office, wala ho silang magagawa kung hindi sumunod. O, naintindihan ninyo, magkaiba, wala ho silang plano. Ito ay plano na dinelegate ng national office sa district office. So, questionin nyo na kagad. Ibig bang sabihin, pag nag-dialog ako sa iyo, kasi sabi rito, eh, pupunta ka dito eh. Para mag-dialog ka, mag-explain ka. Ayun eh, oh, dialogue tapos mag-explain ka. Bakit yung declaration mo, mababa. Yun sabi oh, as part of our compliance monitoring program, oh, We have generated information to determine taxpayer sales revenue declaration and corresponding tax payment for the year 2022. So, merong tax compliance monitoring program. O, it's separate tatanong, pupunta ako! O, sabi mo, pupunta ako! Sabi, kasi sabi dito. <laughs> Tingnan mo, wala naman talaga eh. Sabi, explain mo bakit, sabi doon isa. <laughs> Explain mo bakit bumaba, bumaba ka. Actually, sir, mga bossing, invitation lang ho ito eh. Pag sa Christmas party ba, na in invite ka, oh, sa birthday party o wedding party, pag in ka, mag explain ka. <laughs> in-invite ka diba? eh. kung in-invite ka, bisita ka. Eh kung bisita ka, bakit ka nag explain <laughs> So kung hindi ka bisita, wag ka pumunta. ba, diba? Ganun lang ka simple. Bisita ka ba? Hindi. O, ano gagawin sa'yo? Mag-explain daw ako eh. Okay. Isip, ganito isipin nyo. Yung bang explanation ko magiging favorable sa akin? Kung yes, pumunta ka, sir. Kung no, mag-isip ka. Kung favorable sa kanila yon. ano gagamitin nila doon? Gagamitin nila as evidence against you. Ganun lang naman yun eh. Nudging yan eh. Nudging. Hindi ka ang trabaho ng BIR, sir, mag-assess, mag-assess ng tax, hindi magbigay ng FAMAS award. Artista ka ba? <laughs> o, intindihin mo yung sinasabi. So, ako, suggestion ko sa inyo, mag makikipag-dialogue ka. Ganito lang, sir, ang setup ng mind. Kung makikipag-dialogue ako, what's next? sagutin mo yung sarili mo. Hanggang hindi mo na kayang sagutin yung sarili mo. And then, from that sa mga nasagot mong yan, evaluate mo kung atin ka o hindi. ba? Diba? Kung pagpunta mo dun, eh, magkakaroon ka ng problem, ka nang matin. Ganun lang kasimple yun. Common sense lang yan, sir. Common sense. So, ngayon, ang sabi dito, eh, uh, yung officer of the day will assist you or the correction rectification of your tax return So sin inilalagay nung revenue officer na may mali sayo. sa iyo Sir Sir wala pong mali sa inyo Until po proven guilty kayo wala pong mali So para maintindihan niyo kung saan ako nanggagaling Gusto ko po sana na pag-aralan po ninyo ito Okay? Uh, Saan po ako pupunta? Ito to. I-type nyo lang, sir. Oh. Tingnan mo, ah, Mind. Uh, mind traps. Ayan. Para hindi ho kayo na... na uh, ayan, ito. Pwede ho nyo click yan at i-identify nyo kung nandi dito yung ginagawa sa inyo ng BIR. And then, identify nyo. May, meron din dito mga situation na sumasagot kung ganyan. Or, or, e, panoorin nyo ito. Mind trap. Yan. Mind trap. Panoorin nyo yan. Ito pa. Mind trap. Panoorin nyo. Yan. Ayan. Mind trap. Oh. Wala akong bayad. to so, malalaman ninyo, ang BIR official ay gumagamit ng threat. Hindi ho masama ang paggamit ng threat. Hindi. Ang tawag ho dyan is stretchuation. Okay? Sa pamamagitan ho ng pagpo-post ninyo ito sa Facebook, eh, nagkakaroon ho ng wide awareness na tinetreten ng BIR ang taxpayer. Kasi ang, ang pagsulat ho nila rito, threat eh. Ha? Sabing ganun, eh, kami ho, mag adapt ng program. Ito yung mga program. Eh, lahat ng program na yan nakakatakot eh sa mata ng taxpayer. Nakakatakot. Kasi nga, mayroon silang nakikitang violation. So, anong gagawin natin dito? Sa ano na to? So, binigyan ka ng 10 days. We expect to hear expectation at within 10 days. Otherwise, we will include in our you will, you will be included in our list of priorities for enforcement activity to valid to validate the same. Maganda ho yung sinabi. I-include ka sa list. Ima, ibig sabihin yung government function nagpa-function properly. Kasi gusto niya lang malaman kung correct yung ginawa mo o kung mali yung ginawa mo. Good ho yun. Wala akong masama doon. Diba? So, nasa sayo, sir, paano mo ma-validate kung correct ka o hindi? Eh, di basahin mo yung sinasabi niya, mga rule. Di diba? Ito. So, if amendments have been made, oh, o, pinipresume niya na in-amend mo na, email the copy of amended return, eh yan, binigay ho ito. Or send notice copies to the district located. Ayun, feel free to call the telephone number for queries. Unang-una po, sir, again, assessment po ang ginagawa ng BIR. The more, the, sabi nga nila, what is less is more. Nudging din ho yun. What is less is more. Kung hindi ka magsasalita, ha? versus sa magsasalita ka ng saksa ka ng dami, alin kaya doon ang mas marami kang mali? Yung hindi pagsasalita o pagsasalita ng marami? Oh, lagay mo sa isip mo yun. ba? So, oh, hindi. I ibig ko sabihin, huwag ka tumawag. Pa, hello, kilala uh, mo ba yung kausap mo sa kabilang te telepono? Oh? Hindi. So, anong pinaka-best na gagawin dito? Eh, sabi niya, oh, eh, ina-expect ka namin. Ina-expect na within 10 days from receipt of eh pumunta ka mag explain ka okay pag hindi enforce namin yung tax mapping i-enforce namin inventory taking surveillance tax evasion ba? Diba? ang dami sinabi actually program ng BIR yon. So, sa madaling salita, i-hold mo yung sarili mo. I hold mo Tandaan mo yung yung matrix tai uh, matrix quadrant okay yung quadrant na lagi mo rito important urgent oh. So, dito yes important no important yes urgent no urgent di ba so kung yes important yes urgent focus Tulat mo yung mga gagawin mo pag no important, no, no ano, yes, urgent, okay, i-delegate mo na lang. O delay mo. O dito rin. Yes, urgent. Ah, no important, o di-delay mo rin. Pag no urgent, no important, dismiss mo. Wag, mo, wag kang gumawa. So, ganun, ganun ho yung pag-iisip. So, basahin natin yung mga nagsalita rito. Bakit hindi magtugma yung quarterly report nyo sa annual. O, sabi niya rito, eh, mag ka. Baka mamaya, eh, yung ibibigay mong impormasyon ay gamagamit laban sa'yo. Okay naman yon Dialogue lang yan. Kail kailangan nila. Explain mo lang kung bakit bumaba. Okay, maganda rin. Maganda rin sinasabi. Explain mo lang kung bakit bumaba. ba diba? So, pag in-explain mo, sir, I suggest kung i-explain mo in writing para may ebidensya ka. Baka mamaya palitan nila 'yung sinabi mo, 'di ba? Mag-ingat ka ron, mag-ingat ka. Grabe. Na, ah, ito na may eh. naging ano, naging exclamatory, ah. Grabe na talaga tapos sa tapos sa taxpayer ang burden, ayon. Submit mo na lang ang katunayan kung ano lang po ang benta nyo kahit sa City Hall, oh, sinama naman niya yung City Hall, <laughs> mostly no choice. Yung iba, nagba, nabaya, nabayaran kasi dami hinahanap na papers, lalo na sa pandemic. Pero, got my papers po kayo, mag-explain kayo nung side nyo. So, ito is more on, uh, takot -tako sa BIR, parang ganun eh. O, so, ito naman, nagkaroon ng experience. Punta lang po kayo, BIR Marikina, kausapin lang po niyo about dyan. No need po to bring anything. O, oh. Ha? Baganding na konsultan to, ha? Kakapunta ko lang po. <laughs> Two weeks ago, kinuha lang po name ko, company name, and order, representative and contact number. Alam ninyo, bakit, Tanungin ninyo yung sarili ninyo. Bakit kinukuha ng BIR ang name, owner, representative, contact number? Pag kinuha ko yung pangalan ng representative, mga representative, mag-ingat ho kayo. Kasi po, pag kinuha ho yung pangalan ho ninyo, kasama na ho kayo, kasangkot na ho kayo sa complaint na gagawin ng BIR laban sa inyo. So, yung complaint, pwede hong pera ang katapat niyan, bayad kayo ng tax, or uh, dalin ho kayo sa DOJ, kasuhan kayo ng kriminal. So, mag-ingat ho kayo sa pagbibigay ng mga informasyon. Okay? So, sabi dito, saan pupunta? Oh, Third floor, kausapin mo yung supervisor, supervisor mismo, makakausap mo. Wala namang problem, di makipag-usap. I-verify lang naman, di tama yung report. May tatak ba yung, may tatak po ba kung kailan nyo yan na resibo? Tinahanap naman dito kung tapos na yung 10 days. Itatax map lang naman po kayo. Iptali yung nasa books at ang filing versus sa annual return. Okay. Ang pinag-uusapan books, ang tinasabi nila, yung la, sabi ng BIR dito sa letter na to, yung previous year na binayaran mo, hindi libro po ang pinag-uusapan kung hindi yung final mo ng previous year at yung final mo ng 2022, magkaiba ang binayaran. <laughs> dapat, sabi ng BIR, yung final mo ng previous year at yung final mo ng ngayong 2022, dapat mas mataas yung 2022. <laughs> business dynamics, economics. Ha? Economics po. Baka yung nakakalimutan nyo yung economic subject natin. At <laughs> saka nakakalimutan nyo yung law on supply and demand. law <laughs> <Low ho> yun. <laughs> so, puntahan natin yung sinasabi kong napakagandang bylaws ng uh, Ayala Land. Anong may bibigay ng bylaws? Ang bylaws ho kasi is a contract between uh, uh, taxpayer and BIR. Kasi ang BIR is susunod ho sa bylaws. So kung gagamit ho kayo ng bylaws, eh pwede nyo yung gamitin sa laban ho sa BIR sa mga corrupt na official ng BIR. Ang kagandahan ho rito, dinagdagan ho ng Ayala yung talitang officers. So in-identify ho nila kung sino yung mga officers at ito po yung officer na in-identify nila pang BIR compliance. Pwede nyo hong gamitin ito new section, magdagdag ho kayo ng new section sa inyong bylaws para ho uh, maiwasan yung na, ng presidente at ng treasurer at ng chairman of the board na sila ho yung makulong kung mali ho yung ginawa ng kanilang mga empleyado specifically yung compliance officer. Tapos pwede ho kayong gumawa rito yan, kung ano itura ng inyong financial statements at saka yung books of accounts ho ninyo, at ho yung inyong mga BIR forms. Kayang-kaya ho nyo, i-incorporate nyo na ho dito. Okay? At ang kagandahan ho dito, isa pa, ito. Pwede ho kayong mag-insert ng new articles. Ibig sabihin, sabi ho ng batas, kung gusto mo maayos yung iyong korporasyon o individual ka man, gumawa ka ng manual, ayusin mo yung bylaws mo. Okay? Kasi ang Bilos ang magpo sa inyo. Kumbaga, yan ho yung fences ho ninyo. Yan ho yung Port Santiago <laughs> ng Pilipinas. Mang nakikipagbarilan, punta ka sa Port Santiago. Ang kakapal ng ano dun eh, <laughs> ng, uh, uh, mga bato, eh, di tatagos yung barel doon. Okay? Yung balab ng barel. Okay? So, parang ganon din ho yung Bilos. Ang Bilos ho ay isa hong fortress na magpoprotekta ho laban sa mga masasamang elemento ng ating gobyerno o ng inyong mga business partners. So gamitin po ninyo 'yan. So kung meron ho kayong problema paano ho gumawa nito, eh available ho yung uh, mga kasama ho natin sa tax specialist para ho kayo ay mabigyan ng very important advice. So with that mga taxpayers ko, sundan ho niyo uli yung ating susunod na video. Ito ho ay number one. Magkakaroon ho tayo ng number 2, number 3, number 4. At ang isasama ho natin dyan ay yung tungkol ho sa mga BIR assessment katulad ho ng income tax, value-added tax, at lahat po ng deficiency assessment, ipap-ipipresent ko sa inyo yung psychology. ah, uh, Karamihan, hindi ho naman natin maano, karamihan ho ng ipinapasok na psychological uh, nud nudgings ng BIR o nudges ng BIR ay uh, pananakot eh. Yun ho yung dating sa mga taxpayer. Pero kung marunong ho kayong magbasa, ma-appreciate ho ninyo ano ho yung tinutungo nila. Ang ibig lang ho nila sigurong sabihin, ayaw namin nakasuhan ka, ayaw namin na magkaroon ka ng deficiency assessment. Yun lang naman ang siguro ang gusto nilang sabihin. Kaya lang ho, nauuwi ho sa siyempre iba yung dating dun sa nagbabasa kesa dun sa sumulat. Okay? Doon sa nagbabasa, kinatakot mo ako. Doon sa sumulat, sinasabi niya, ayaw namin gawin ito sa iyo. <laughs> Alin? Papatayin ka namin, babastusin ka namin, mga arugante kami. Hindi yun. Okay? So, with that, mga taxpayer kong mahal, peace and happiness be with you. Yung mga susunod nating video ay nasa Tax Specialista YouTube channel at available po yung ating uh, Uh, mga informasyon, pagbibigay ng informasyon sa ka Facebook. So, peace and happiness be with you for life. See you later!